Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Lena's Secret Files. Si Lena na okay naman daw siya pero bakit pakiramdam niya ay unti-unti na siyang nauumos. Parang kandila pa, ganun. Charot with Harold. So, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating mga kabisyo. Keisuke Aroni Santo says, malayo ka pa, pero malayo ka pa talaga. Laking bagay nakatulong talaga Huwag kang mawala ng pag-asa. Malay mo, lahat ng mga ina-applyan mo ay hindi talaga para sa iyo. Tsaka wala rin sa edad kung kailan ka magiging successful. May iba dyan, nasa 40s or 50s, tsaka lang naging successful sa buhay. Tandaan mo lang, try and try until you succeed. From Keisuke Arone Sato. True. Walang edad, walang timeline kung kailan mo dapat ma-achieve lahat ng goals mo. Yung iba dyan, 40s, 50s, senior citizen na. Nung maabot nila yung goal nila. Ang mahalaga, meron kang ginagawa para maabot mo yung mga goals mo. Anyway, eto naman ang sabi ni Chris Mendoza. Sa letter sender, laban lang. Anumang pagsubok, kayang lampasan. Huwag kang matakot, dasal lang. True. Ito pa sabi ni Rendell Soriano, maling pilitin ang mga bagay na paulit-ulit tayong sinasaktan. Kung hindi para sa atin, huwag ipilit. Pero keep positive lang, Lena. Bibigay rin ni Lord ang para sa iyo. Shoutout po sa LCR Scanning Boys. Ikaw na ang bumubuo ng maghapon namin, DJ Rocky from Rendell Soriano. Maraming salamat at binubuo nyo rin ang buhay ko. Ay! Kinig ba kayo dyan? Charot. Hi kay Tin Rivera. Ito pa sabi ni Darwin Russell, Lena, hindi ka failure. Sadyang hindi lang para sa iyo ang mga pagkakataong yun. Ang problema kasi yung nanay mo, imbis na i-motivate ka, nag-compare pa ng ginawa niya sa ginawa mo. Which is nakaka-demoralize sa isang anak. Tiwala lang sa Panginoon, kaya mo yan. May blessings na darating sa iyo, kaya magtiwala ka lang sa Kanya. Maghintay ng tamang panahon, makukuha mo rin ang mga bagay na inaasam mo. From Darwin Russell. True! Nakakainis kasi yung nanay nitong nilenang to Bakit may mga ganyang nanay? Actually, isa sa mga toxic culture yung ganun Yung kinukumpara yung henerasyon nila sa henerasyon mo. Or kinukumpara yung mga achievement nila sa achievement mo. Kulang na lang sabihin mo, kayo kaya yung gumawa ngayon. O kung gusto mo, palit tayo ng brain cells. Pero hindi mo pwedeng sabihin yung kasi nanay mo no? Anyway, eto naman ang sabi ni Joma Blanca. To Lena, don't give up. Meron akong kilala.
9 times nag-take ng board exam for teacher bago nakapasa. And I do believe it is also possible for you. Maybe hindi lang talaga angkop sa panahon. You just need to wait for your perfect timing. Just pray and take it as a challenge. Huwag mong sisihin ang sarili mo, walang mali sa'yo. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangan natin ng opinyon ng iba tungkol sa buhay natin o sa mga desisyon natin. Minsan, sarili at ang Diyos lang ang kailangan nating sandalan. God bless you. Please seek professional help. You need it badly. From Joma Blanca. I also agree na kailangan mo ng professional help. Meron tayong mga mental health hotlines na pwedeng tawagan. I'll tell it later on. So, ito naman ang sabi ni Charles Sanko. Define success. Karamihan sa mga isasagot ay pag-aaral, pagsisikap, pagtsatsaga. Pero, ilan lang yan sa mga sagot na pwedeng para sa iba ay tama. May mga iba, ang tunay na kahalagahan sa kanila ng success ay pagiging mabuti sa kapwa-tao. Ramdam ko si Center. Dahil lagi siyang nabibigo. Hinahangaan ko siya dahil hindi siya sumusuko. Laban lang, wag natin silang pansinin para maabot natin ang tagumpay na gusto nating makamit. From Charles Sanko. Thank you. Eto naman sabi ni Mayumi. Alam mo, Lena, para hindi ka malungkot, alam mo ba, sa 17 years na pagtatrabaho ko, alam mo ba kung ano lang ang naipundar ko? Anak lang ang naipundar ko. Walang bahay, walang kotse, wala ring pera. Pero eto, masaya pa rin. About naman sa civil service exam, subok ka lang ng subok hanggang sa pumasa ka kasi unlimited yung takes yan. Di tulad ng ibang licensure exam na may 3 to 5 takes. Hindi na pwede. Kailangan mo ay huwag mawala ng pag-aasa kasi sabi mo nga, academic scholar ka. So kaya mo yan. Magtiwala ka lang uli sa sarili mo na kaya mo. At kung kaya ng iba, kaya mo rin yan. Pray ka lang lagi kay God for guidance, makukuha mo rin yung goal mo. Huwag kang panghinaan ng loob. God bless from Mayumi. Oh, shout out sa lahat ng mga napundar nila. Anak lang. Anyway, eto naman sabi ni Katrina San Jose. Kung ano man ang nararamdaman mo ngayon, valid yan. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ka na magpupursige sa buhay. Normal yung minsan parang nauubos ka na. Yung ginagawa mo lahat pero hindi pa rin sapat. Ganun talaga ang buhay. Hindi laging masaya, hindi laging pabor sa atin. Pero ang mahalaga, buhay tayo at walang sakit. Meron ka mang hiniling kay Lord na hindi niya binigay, marami pa rin siyang blessings na ibinibigay. Na hindi mo man hiniling o hiningi, pero ibinibigay niya. Kay Lord may sumbong o sabihin ang bigat ng nararamdaman mo, sure ako gagaan ang pakiramdam mo. Makipag-communicate ka sa Kanya. Alright? From Katrina San Jose. Gusto ko yun. Yung marami man siyang bagay na hindi niya ibinigay, pero marami pa rin siyang biyaya na kahit di mo hinihiling, kusa niyang ibinigay. Ito naman ang sabi ni Myra Darm. Para kay Lena, mga pagsubok lang yan. Huwag mo itigil ang laban. Ay, kumanta pala ng pagsubok. Huwag kang susuko. Darating din yung time na ipagkakaloob niyo yun para sa'yo. Hindi nga lang ngayon pero sa tamang panahon. Shot puno na lang natin yan sa Sabado kasama si DJ Rocky. See you soon. Miss you, DJ Rocky. Salamat po. Ayaw nga pala sa Sabado meron kaming get together ng Team Rocketeers. Baka gusto niyong sumama. Kontakin niyo lang po si Maria Sherlyn Kong sa Facebook. Hanapin niyo yung Team Rocketeers official group ng fans club ni DJ Rocky. Kinikilabutan ako pag nasabi ko yun. Parang hindi ako makapaniwala. Parang, hello, ganda yarn, ganon.
Hi kay Igop Moto Vlog. Ito sabi niya. Laban lang hanggat nabubuhay, may pag-asa. Try niyang ilaan ang atensyon niya sa ibang bagay kung saan magaling siya. Baka sakaling doon maging successful. Pabati naman po ako sa TV. TNVS, The Boss Grab Cars and Solid Independent Writers Group, Kapitolyo Chapter. Grab on, mga paps. From Igop Moto Vlog. Hi po kay Christian Heights. Hi kay Robert Jason Terao. Nagsabi na, tiwala lang sa sarili. Always think positive and trust the process. Always pray at makakamit mo yan. Ito pa, sabi ni Mark Bautista, malalampasan mo rin yan. Claim it! Ibibigay ni Lord yan at the right place and at the right time. Pabati sa tropang Secret. AFP Mbay family, especially sa sponsor ng radio na si Miss Rona sa Paula. Ayan, sa Paula. Nakikinig daw ngayon. Thank you so much. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Lahat ini-encourage ka, Lena. Lumaban ka, Lena. Ay, iba pala yun. Iba pala yung ano. Iba pala yung laban, Lena. Lenny pala yun. Charot. With harot. But anyway, sa totoo lang, hindi naman talaga maiwasan yung parang mag-breakdown tayo. Yung tipong ang dami nating mga failures in life. Dami nating mga rejections in life. Gusto ko lang din tong i-share. Baka sakali lang din gumaan yung pakiramdam mo. Gustong-gusto ko dati na makapasok sa eskwelahan na pamantasan ng lungsod ng Maynila. So, high school ako, graduating ako. Nag-test ako sa PLM. Then, few months later, lumabas yung resulta. Hindi ako nakapasa. Pakiramdam ko that time, bobo ako. Actually, yun parang, ang bobo ko naman. So, hindi talaga ako nakapasa. Tapos, kinumpara ko yung sarili ko dun sa mga ibang kilala ko nakapasa. Bakit sila nakapasa tapos ako hindi? As few years later, ito ako. Nagsasalita sa radyo. At sino mag-aakala na yung babaeng yun na hindi nakapasa sa pamantasan ng lungsod ng Maynila ay magiging isang radio DJ ngayon? Kung hindi ako nag-fail sa exam na yun, malamang iba ang direksyon ng buhay ko. Malamang hindi po ako DJ. Pwede siguro akong news reporter. Baka ganun yung buhay ko. O baka, hindi ako sure, nakapangasawa na siguro ako ng afam ngayon. Alam mo yun? Kung hindi talaga napupunta para sa'yo, it's either hindi talaga para sa'yo or hindi pa tamang panahon na ibigay sa iyo. Ang importante, hindi ka sumuko. Yung tutuloy ka lang sa laban. At pag napapagod ka, magpahinga lang. Dahil pwede namang mapagod at pwede rin magpahinga. Pero hindi yung mamahinga forever, ha? Kung sino ang nagbigay ng ating buhay, siya lang din ang may karapatang bawiin ito sa atin. At some point, gusto ko ring sisihin yung nanay mo. Sa kamalditahan niya. Parang hindi nanay. Sasabihan mo ng nararamdaman mo. Sasabihan mo na ito yung nangyayari sa'yo. Tapos ang sagot sa'yo, kung ako nga dati, ganito na high score ako eh. Kaasar, diba? Sa totoo lang yung mga ganyang klaseng tao, very Pinoy ang ganyan eh. Alam mo yung kapag may gathering kayo sa mga pamilya ninyo, tapos nakita mo yung mga tito-tita mo, ganyan. Tapos sasabihin, mataba ka agad, ganyan. Or bakit di ka pa nag-aasawa? O bakit nung panahon daw nila, ganito yung ginagawa nila, bakit ngayon ganito yung ginagawa natin? Yung parang, please stop comparing. Magkaiba yung noon sa ngayon. Hello, may inflation nga eh. Kung dati 250 lang pamasahe, ngayon magkano na 15? Stop
Stop comparing. And this applies sa lahat ng mga pamilya out there, especially sa mga magulang out there, sa mga tito-tita out there, and sa'yo, Secret Vow Sender. Sa sarili natin, we compare ourselves most of the time sa mga kabatch natin. Naiinggit tayo minsan. Or minsan nafo-frustrate tayo. And it's normal to feel those emotions. It's okay. I-validate natin yan. Pero what do you do kapag nararamdaman mo yun? Kung pinagdadaanan mo yun, if you are going through those emotions, nagbabounce back ka ba? Pinagpapatuloy mo ba yung buhay mo? O sumusuko ka na lang basta-basta? Lena, walang forever. And when I say walang forever, hindi laging may araw. Gagabi rin. Hindi ka laging may pimples sa mukha. Minsan sa likod din. Magiging fresh ka rin. Yung regla mo, dumadalaw lang siya isang 5 araw na straight sa isang buwan. Pero, nare-realize mo ba na hindi naman to permanente lahat eh. Etong buhay na ito na ipinagkalob sa atin ng Diyos ay napakahalaga. Ibinigay ito sa atin at pakaisipin natin na we have a really great mission or purpose in this world. Self-discovery. Minsan yan ang kailangan natin ding iproseso. Hindi lang para sa ibang tao yung mga activities natin in life, kundi para sa sarili natin. Pwede din naman na para mahanap yung kaligayahan natin. Para mag-enjoy sa buhay. And paano mo nga ba dinedefine yung success? Dati may nagtanong sa akin ng ganyan eh. How do you define success? Sa totoo lang, hindi ko ma-define yung success. In the sense na meron kang award, meron kang popularity, marami kang pera, may bahay ka, may lupa ka, meron kang magarbong sasakyan, may Louis Vuitton ka, or marami kang alahas. I believe that success is having a good character. Having a solid, good character. If at the end of the day, ang daming shits na nangyari sa'yo and still, kind ka pa rin. Pagmamahal pa rin ang nasa kaibuturan ng iyong puso, ang namamayani sa iyong puso. I believe you are already successful. Kung patuloy mong minamahal ang pamilya mo, ang magulang mo, kahit na ang shitty-shitty nila sa'yo, you are already successful. Paminsan binibigyan natin ng kahulugan yung success dahil sa pressure ng ibang tao o dahil sa nakikita natin sa social media. Let us define success in our own understanding. Kasi kapag dinefine natin siya on our own, naniniwala ako na mas magbo-blossom tayo. Mas magbubunga ng maganda yung mga gagawin natin sa buhay. Kapit lang at makakayanan mo rin yan. Magkita nga tayo, Lena. Punta ka dito.
And by the way, merong mga mga counseling sa sa social media. Ayan. So meron You Deserve to Be Happy. Ayan, may mga free telephone counseling hotline sa Pilipinas. Ayan. So may DSW counseling. Ayan. So check it out, guys. That song was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!